So, yung unbox naman natin ngayon itong CCA 16 Pro. So, ayan siya. Specification. Wala. Sobrang simple lang niya. Hindi katulad nung sa KZ ZAS. Kasi, yung configuration nito, yung drivers, pares lang nung sa ZAS. Tingnan natin kung meron pagkakaiba. Pati nga yung placement, parang parehas din eh. So, ayan siya. Okay, parang ay, ganun din. Parang parehas ah. So, ayan. Lupit. Ano ba to? Ay, lumabas. Ang bihira. So, ayan. Ang kasama niya ay ear tips. Ito comment na to. Ito, gara. Kawawa naman. Ah. Ay, gara. Parang mas maliliit yung ear tips niya. Parang mas maninipis. Uy, ang liliit. Ayan o. Ganun. Iba. Hindi siya makakapal. Hindi katulad ng ano. Tsaka parang liliit. Tsaka malambot. Tapos yung cable niya is ito. So, kapare siya nung ano. Nung ZX. Tapos ito yung mismo driver. Zoom na. So, ito yung mismong faceplate niya. Parang kulang nito may dalawang bend dito sa may baba. Tapos CCA logo. Yan lang. Tapos yung tips niya iba. Hindi katulad nung sa ZAS. So, yan siya. Pero parang ZAS din yung pinaka molde nung ano. Nung baba. Yan. Itim yung kinuha ko kaya hindi kita yung loob. Pero kung puti, kita din siguro. Katulad nung sa ZAS. So, ayan siya. C16 1DD 7BA. So, yun. Pakinggan muna natin to. CCA 16 Pro. So, ang masasabi ko dito, unang-una, yung design niya, mas okay, mas maganda kaysa sa ZAS. So, compare ko na din itong dalawa. Kasi yun yung laging tinatanong. Kasi, pareho sila ng price range. Unang-una, yung packaging, ang kasama lang niya, ear tips. Mas maganda yung kasama ng ZAS. Tapos, yung cable ng CCA, ayan, kapareha siya nung sa ZX. Mas maganda yung cable ng ZAS. Pero yung sa design, mas maganda yung faceplate ng CCA. Ayan o. Yung pinaka molde nila parehas lang. Kung maganda yung fit ng ZAS sa inyo, parehas lang siya ng CCA. So, okay naman yung fit na ito sa akin. Flash na flash siya. Tapos, sound signature nito, yung bass niya, ma-bass silang parehas, so bagay sila sa EDM. Pero yung CCA kasi mas bright siya compare dito. Pero yung bass nila, para sa akin, parehas lang ng level, pero nagmumukhang mas bright yung CCA kasi mas extended yung highs niya. Yung mids, doon sila nagkaiba, mas smooth yung mid ng SAS compare sa CCA. So ano to, may peak siya na sa ibang tracks, hindi ko trip. Pagka nilakasan mo lang naman yung volume, mapapansin mo siya. Tapos minsan yung CCA, pag pinag-compare mo siya sa ZAS, yung may mga micro details ka na mas maririnig mo sa CCA na hindi mo maririnig sa ZAS. Pero ang maganda kasi sa ZAS, kahit sa long listening, mas okay siya compare sa CCA. Pero kasi ang CCA, mas maganda yung imaging niya. Mas maganda yung details ng CCA compare dito. So, ayan.
So, maganda packaging nito. Ito halos palang hindi gaano pinag-isipan packaging tsaka yung mga included. Tapos yung ear tips pala niya, parang mga wide bore. Pero hindi lahat, merong isang hindi. Tsaka iba siya, maninipis. Ayun, oh. Hindi siya katulad nung sa ZAS. Ayun, oh, mas maninipis. So, yun. Alin sa dalawa? Kung gusto mo yung mas detailed, ito yung bilhin mo. Kung gusto mo yung mga soft, tapos chill lang, ZAS yung bilhin mo. So, yun. Ano pa ba? Siguro yun na lang. Kung may tanong na lang kayo, i-comment nyo na lang. Baka nakalimutan ko yung iba eh. Thank you for watching and don't forget to subscribe.